Hello guys, this is Audrey, and for today's video, it is going to be another BTOB unboxing video. Like, pang ilang unboxing ko na ba to? Puro na lang ako unboxing. Ibig sabihin, labas na labas yung pera. Like, ayun, so this video is going to be divided into two parts. So the first part are for random BTOB merch, and then the second part would be for the Brother Act album, which is like the main highlight of this whole video. Video. Yan. What else? Actually, ito na nga po yung package. Nasa unahan ko na siya. Ayan. And, nung Monday pa siya actually dumating. Pero, kapon ko lang siya kinuha. And ngayon ko siya bubuksan. Today is March 2. It's my birthday. And, ngayon ko sinadya ko ngayon siya bubuksan para, kunyari, birthday gift. Kunyari lang. Birthday gift for myself. Ayun. Ang daldal ko, I should start kasi if you know my last video, ang bagal ko dun mag-unbox. Kaya ito na talaga. Chadadadan! OMG! Ayan. So, I got my merch from Changsik PH or Ate Faith. If you're a PH Melody, you probably know her. Ganito siya mag-pack. Tingnan nyo, sobrang dami. And, actually, hindi ko na nga alam po ano itong mga nandito eh. So, like, surprise me na lang. Now, watch me struggle as I open this. Ganito kadaming bubble wraps. So, medyo mahinihin po ang peg natin ngayon kasi tulog na mga tao dito. And I don't really want to make like big noises, pero yun. Dito ko ilalagay yung mga kalat ko. Sit kape. Okay. Bilis natin. Wow! Kinikilig ako. Alit. Okay. May lumas na chocolate. So, ito yung SG. Hindi ko alam na ganito pala siya kalaki. Wow. Laki pala talaga niya. And then, Mayel. Wow! Okay. So, ayun ang other. OMG! So, ito naman tayo mga Love, I'm falling in love. Love, I've never before. Yeah, 사랑은 예고 없이 찾아왔고 나의 구석구석에 침투했어. Oh love, oh love. 너가 없던 난 어찌 살았던가. 우아한 바다만 Just feel a lot of that. 누구나 다 동경에 널 가진 날만이 곡적인 자태로 뿜어대는 아찔한 냄새. 오늘도 건배해 당신의 아름다움. ito yung lahat ng ang tawag dito, bubble wraps and plastics. Ang dami, diba? Ganun ka-secured. Ganun ka-secured. Kaya bumili na kayo kay Ate Faith. So, mamaya. Ito muna. 내 몸이 반응하게 feel so Hindi ko na right. sa 잘 멈출 수 없는 걸 이미 중독돼버린 걸 아름다움에 무뎌지고 있어 매일 널 보고 있음에 밤에도 연주하고 싶어 예민한 네 선율을 I just wanna play guitar I just wanna play with you I just wanna play. Okay, so for this part 1, ito yung papakita ko sa inyo. So, ito yung SG Season's Greeting ng BTOB, pero Tingi version lang kaya kong bilhin. Kaya si Sungjae lang binili ko. And, sinilahan siya ni Ate Faith ng isang card case na matigas para hindi siya mafu-fold. So, bubuksan ko na siya. And, actually, kahit hindi ko makuha si Sungjae sa Brother App, kasi sobrang okay na to sa akin. So, tingnan natin kung anong laman. Wow, ang gwapo! Okay, ayan. Okay, ang cute nung nasa baba. Pero ayan, ang cute. And then, ayan, may letter siya sa likod. Ito yung kanyang translation. Pero huy, oh my gosh, ang gwapo. Grabe. Buti lang pumili ako dito. Ayan. And then, yung likod niya, pwede pang sulatan ulit. Parang blank na
postcard. Ayan. Tapos ito. Parang hindi ako happy, pero happy talaga ako. Pero kasi ayaw mag-ingay, kaya ganun. Ayan, tiyanan! So, meron tayong, so I think, message cards. Yan. Ito yung isa, yung kanyang message. And then, next is this! So, ito, this is LUV Version C. Actually, meron akong Sungjae version. Kaso nga lang, Sungjae? Paangit. Sungjae version. Kaso nga lang, isa lang yung kanta doon. Tapos, nakita ko nag-sale to. And, from 600 pesos to 480 pesos, worth it na yon for a Japanese album. And ang kasama nito is Beyond the Time, which is like my favorite side track from the album. Kaya, excited na ako. Tapos, may piso pa nung kasama. Kaya, let's open this. Saan natin siya tutusukin? Hindi ko baka masira ko yung case. Walang tusukan. Uy, walang tusukan, friends. Yun. Yan, okay. And, normally kasi si Peniel nakukuha ko sa mga random na Japanese albums. Kaya titinan ko si Peniel ulit ang makuha ko. As in, super kinakabahan ako ngayon. Okay? Okay. Napakaganda nitong dalawang ballad tracks na to. As in, promise recommended. Ang hinhin ko ngayon, what the heck? Parang hindi ako to. Parang ibang tao ako ngayong birthday ko. Baka kasi bigla bagis yung taas sa taas. Okay. Ito na, friends. Okay. Ayan, oh my God! Good, ang linaw. Mas malinaw pa siya sa mata ko. Ay, wait, makikita. Ayan, OMG. This is version C, once again, with, nagre-reflect with Beyond the Time and with LUV. Sobrang ganda ng LUV. Yun ang favorite ko. Ayan. Hindi ko muna titinan. Kaya muna ang unang tumingin. Okay, hindi ko mabuksan. Fail. Okay? Hindi ko muna siya titingnan. Kita niyo ba? Sino to? 3, 2, 1. Yay! Unkwang! Wait. So far, I think, dalawa na ang unkwang. Joke. Tatlo na ang unkwang PC ko. Hello, unkwang! And then, sobrang ganda talaga nito, guys. Wait, ayusin natin. Yan. And then dito, meron tayong mini photo book charvanes. Nabuksan pa ba yun? Hindi na ano. Okay. Zoom in ko na lang. Uy, kailan pa kita makukuha? Ayan. Ito talaga, gusto ko siyang makuha kasi this is like my favorite era, hair era of Ilhun. And, yan. And then, tadang! And that is it for the LUV. Tingnan natin. I think yun lang naman meron dito, diba? Yun naman ito natataas. Okay. So, yun lang meron sa unboxing na to. So, ayun. Part 2 na po tayo. Oh my God, ito na, brother. Ako na.